Magandang gabi po sa ating po namang coffee chat. Ito po yung ating pakikipagkwentuhan sa iba't ibang newsmaker at mga taong nagsusuri sa nagaganap sa ating lipunan. Ngayon pong gabing ito, samantalang ako'y nagkakape at nagpapahinga na rin yung aking kaibigang si Ginoong Sonny Africa ng IBON Foundation, pag-uusapan namin kung ano na ang naganap matapos ang isang taon ng pagdedeklara ng pamahalaan ng lockdown. Mayroon po bang naging epekto ito sa ating ekonomiya, sa ating kabuhayan? Kumusta ba ang ating mga kababayan? Ano ba ang kanilang kalagayan? Magandang gabi, Sunny, karangalang makasama ka ngayon. Ay, sige ba Sir Melo? Gusto na po. Opo, kami mangungumusta sapagkat kayo nagsusuri, kumusta ang lipunang Pilipino matapos ang isang taon sa pagdedeklara ng lockdown dahilan sa COVID-19? How are we today? Ah, Alam niyo talagang generally gusto natin maging optimistic sa mga bagay-bagay 'no, pero after 1 year talaga yung lagay natin ay it could be worse, everything can be worse, pero yung nakakalungkot, it could be better. Sa tingin namin yung bagal ng pagresponde ng gobyerno para i-control yung COVID sa umpisa, napalala lang yun dun sa napakatagal na lockdown, napakabagsik ng mga community quarantine measures. Tapos 1 year later, hindi talaga niya na hindi pa nako-contain ng COVID. Natatangi tayo sa Timog Silangang Asya na dumadami ang bilang ng kaso, reported every day. Tapos may napipinto pa ngayon ng mga curfews and mali natin baka magkaroon ng mga panibagong um, harsh community quarantines uli. At tingin namin problema yon kasi siyempre at the end of the day, kung di gumugulo yung ekonomiya dahil hindi na-contain yung COVID, marami talagang mawawalan ng trabaho, babagsakitan ng mga Pilipino, at lalala yung paghihirap ng mga tao. At sa amin, kung i-quantify natin yan, nakakalungkot talaga eh. Nitong January figures nang lumabas yung datos, mas konti pa yung nagtatrabaho ngayon kaysa 3 years ago. So essentially, dahil sa matinding pandemya of course, pero mas lalo na dun sa matinding pinatupad na lockdown na wala pagsuporta sa kabuhayan ng mga nawalan ng trabaho, walang suporta sa mga micro, small, and medium enterprises natin, na-wipe out ang 3 taon na paglikha ng trabaho sa bansa. Um, Nabawasan tayo, at sa pangkalahatan, tingin namin hindi pa nga 4 million lamang ang officially unemployed ang bilang ng walang trabaho ngayon. Sa aming pagtatansya, mas malapit yan actually sa 5 to at least 6 million ang totoong walang trabaho pagkatapos. And syempre, kung walang trabaho, walang kita, um, nagmamahal ang presyo ng pagkain, lumalala yung kagutuman, lumalala yung kahirapan sa ating bansa. At para sa amin, yun ang pinaka masasabing matingkad na problema after 1 year ng ganito klase pagresponde ng gobyerno. Talagang walang kapantay yung bilang ng walang trabaho at bumagsak ang kita, na wala ang ipon, walang savings, sa kasaysayan ng bansa. Mhm. Sa ngayon, bottom line sa amin po, um, hindi lang yung usapin ng more or less, tingin namin 5 to 6 million na walang trabaho. Yung realidad, 3 sa 4 na pamilyang Pilipino wala nang naipon. Kumbaga 75% yan, 3 out of 4 Filipino families ay wala nang savings. Halos 3.5 milyon ang na-wipe out ng savings dahil dun sa lockdown last year. Kaya matindi talaga yung problema. Hindi lang sa mga may hirap na pamilya, pati nga sa mga kaibigan ko na middle class, marami sa kanila ay binibenta na ang mga ari-arian para lang mabuhay ng Mhm. katulad natin. Medyo malungkot yung simula natin, ano. First quarter Sorry pa po lang eh. ito. Hindi, first quarter pa lamang ito. Pero kanina, kausap ko yung isang taxi driver, si Jerry. Mhm. Sabi niya, ang boundary niya eh ₱900. Araw-araw siyang namamasada. Kaya nga lamang ay problemado siya dahil may curfew na magsisimula ng 10:00 hanggang 5:00 ng umaga. Of course, sabi niya matutulog din naman ako, pero baka hindi ko mabawi yung boundary at yung sa gasolina, baka kapusin ako. Eh sabi ko, paano yun? Anong arrangement yun ng operator? Mm. Ang arrangement ay babawiin ko yon sa kinabukasan. So kung ang boundary ko ngayong araw na ito ay 700 lang, dapat bukas
yung 900 ko maging 1,001 para mapunuan ko yung kulang. Oo. Sabi ko, "Magkano na iuwi mo?" Mabuti pa ho yung nung jeepney driver ako, nakakapamasada ako 7:00 hanggang 8:00 ng gabi. Ah, Sabi ko, "Kumusta ang kita?" 2,000 ho yun, malinis na. Yung mm. boundary 750 tapos may krudo, pero ngayon napilitan akong mag-taxi. Ang kita ko, buwenas na maka-500. Oo. So, sabi niya, "Mas mahirap itong kalagayan ko ngayon," sabi niya. Oo nga, alam mo si Mero talagang itong unang 2 buwan ng 2, 3 buwan ng 2021, grabe talagang epekto yung pagtaas ng presyo ng bilihin. Sa isang normal na panahon, siyempre reklamo natin yung inflation, pero yung pagsilip ng presyo ng pagkain nitong, unang 2, 3 buwan ng 2021, it comes after isang taon na bagsak yung kita, bagsak ang hanapbuhay, at yun nga, sa amin grabe yung naulat ng Bangko Sentral na 3 out of 4 Filipino families wala ng savings. Mga 3.2 to 3.5 million na wipe out dahil dito sa pandemya. Ibig sabihin talaga pagpasok pa lamang ng 2021, wala pa nga yung inflation na yan, may more or less 18 to 19 million na pinakamahirap na pamilyang Pilipino, alanganin na sila kasi wala silang ipon. So kung darating pa yung pagtaas ng presyo ng pagkain, ang normal naman do'n, ang uunahin mo talaga yung pagkain, eh. So bumagsak na yung kita mo, naubos pa yung pera mo para sa pagkain, baka hindi mo pa nakakaya yung binibili mo dati, all the others nababawasan, eh. Puwede pamasahe yan, sana walang nagkasakit sa pamilya, at iba pang mga batiyang pangangailangan. Kaya actually, yung aming pinaka-ikinalulungkot diyan ay parang napakalinaw yung datos, napakalinaw yung araw-araw na paghihirap ng karaniwang pamilyang Pilipino, pero yung sakit pakinggan na sabihin ng gobyerno, "Huwag mag-alala, nandito na yung bakuna, malapit na mag-reopen ang economy, maayos na yung lagay natin sa 2021." Kaninang tanghali lang may kausap kami sa NEDA, sabi mababawasan na daw ang bilang ng mahirap sa Pilipinas sa 2021 kasi nag-reopen na tayo dahil sa bakuna. Pero hindi yun totoo, eh. So medyo sa amin yung official denialism dun sa lala ng problema, actually pinapalala yung paghihirap ng maraming Pilipino, Yeah, at sa amin medyo unacceptable talaga yun, eh, yung official denialism, tapos masama na niloloko nila ang sarili nila, pero kung lolokohin mo yung publiko na araw-araw alam hindi gano'n, hindi nga namin alam kung ano yung sa nagmumula yung kumpiyansa nila na, hindi maging tapat sa totoong lagay ng karaniwang pamilyang Pilipino. aha. Merong mga biruan pero masakit. May nakita ko sa Facebook na ang sabi, may kataga, "Bakunada." Yung "baku" tapos merong hyphen tapos in all caps, Wala, "nada." So wala. sabi parang andiyan na yung bakuna pero wala pa rin, eh. Tapos may nag-react, baka magtatagal pa bago tayo mabakunahan. Pero may nagbiro, baka apo na ni Pangulong Duterte yung presidente natin, saka pa lang tayo mababakunahan. Oo. So, anong tingin mo, saan naroon ang problema dahilan sa sinasabi nilang solusyon, bakuna, pero hindi pa yun ang nangyayari ngayon? Actually, mula't simula, hindi na naman kami sa IBON, maraming mga grupo pinuno na yung gano'ng klaseng attitude ng gobyerno na ang solusyon ay bakuna. Kasi, um, lahat ng ating makarating bansa dito sa Timog Silangang Asya, hinarap nila yung pandemya, kinontrol ang pagkalat na hindi nag-iintay ng bakuna. Sa atin, ang babaw ng approach, ang kitid ng pag-iisip. Lockdown, tapos babawasan mo ang lockdown kapag may bakuna na. At sinabi nila yun mula't simula, eh, at pinuna yung ganong klaseng, stratehiya. At yun ang ginagawa nila ngayon dahil nga feeling nila may ilang daan libong bakuna pumapasok na, sige mag-reopen na tayo. Pero well actually mula nung umpisa ng taon, itong nakarang 2 at kalahating buwan na parami yung kaso ng COVID, pinapakita may problema sa stratehiya na maghihintay ka ng bakuna. Kasi ibig sabihin, yung kinakailangan nga na dati pang sinasabi, maayos na testing, maayos na contact tracing. Kapag natukoy mo yung mga close contact, yung mga may posibilidad na may sakit, quarantine mo sila. Kung may sakit, i-isolate. Mula't simula, dineklara na yun ng WHO itong dapat gawin.
Mula't simula, marami sa mga grupo, pinuna yung IATF na hindi pinapatupad yung testing, tracing, quarantine, isolation. Pagkatapos ng taon, hindi pa na siya ginagawa. Hanggang nga dito sa umpisa ng taon, namroblema pang DOH sa kukuha ng pondo para mag-hire ng contact tracers. At doon actually yung pinaka-heart ng problema eh. Kahit nagte-test ka ng marami, kahit may impormasyon ka kung sino may sakit, kung hindi mo sila binubukod, yung mga at risk at yung mga may infected na, kung di mo pinapadali sa mga binubukod mo na may suporta sa mga nagka-quarantine leave, or all the more, yung mga nagkakasakit at sisiguraduhin mo na naalagaan sila at kanilang pamilya, hindi ka tuloy-tuloy talaga kalat yung virus. So para sa amin, yung talagang pinaka-original sin ng gobyerno sa usapin ng ekonomiya, yung patuloy na hindi pag-contain ng virus, na pinalala lang na hindi sila naglalabas ng ayuda. Kumbaga, ang pinaka-ideal, i-contain mo yung pandemya, kahit wala pang bakuna, pinaka-ideal, contain mo yung pandemya sa maayos na testing, tracing, quarantine, isolation, plus magbibigay ka ng ayuda. Yun ang ideal. Sa sobrang layo natin sa ideal, ang ginagawa natin, walang katapusan na community quarantine, itong kalokohan na magka-curfew, parang vampira yung virus na makakuha mo sa curfew, pero wala pa rin yung tracing at yung quarantine isolation, wala pa rin ang suporta para mapadali sa mga may sakit na mag-quarantine ng linggo kasi nga wala nga silang hanap buhay. Tapos wala pang ayuda dun sa napinsalang kabuhayan. Talagang parang the worst of all worlds ay nag-converge Aha. nitong 2021. Okay. Kanina sa press conference ni spokesman Harry Roque na inamin niyang nag-COVID positive siya, nakakalungkot nga dahil nagpositibo siya. Ang panauhin si Ginoong Kelly Bird ng ADB. Siya yung country director dito sa Pilipinas. Ang sabi ko, ano kaya ang sitwasyon? Merong pagtaas ng bilang ng COVID-19 positive cases in the Philippines, pagkatapos magkakaroon to ng negative impact on the economy. Yung bang pamahalaan ay makasasapat ang kakayahan na magbigay ng social amelioration programs nang walang ayuda o pautang mula sa ADB, sa World Bank at sa AIIB. So sabi niya, handa kaming tumulong. Pero ang tanong kasi roon, kakayahin ba kung wala itong mga ahensyang ito, katulad ng ADB, ng AIIB at ng World Bank? Anong tingin mo? Saan naroon ang problema para magkaroon ng ayuda sa karaniwang tao na problemado? Ah, Alam mo, Sir Melo, parang priorities lang talaga eh. Kasi kung nakapaggawa ng 4.5 trillion peso budget ang pamahalaan para sa 2021, ibig sabihin, may pondo. 'Di ba? Whether it's from revenues or inutang nila, may enough kita para mag-fund ng 4.5 trillion budget. Ang pinakamalaking problema sa usapin ng pagbibigay ng ayuda ay hindi actually kakulangan ng pondo. It's yung priorities. At yung hindi talaga namin maintindihan, bakit despite yung tindi ng problema, kagutuman, kahirapan sa bansa, ang prioritize pa rin na infrastructure. So yung 1.1 trillion budget para sa infrastructure, talagang ano yun eh, parang hindi namin maintindihan bakit nagpipilit dun sa build, build, build. Ang sabi Um, kasi, kung di ako nagkakamali, ang pagkakadinig ko sa kanila, sa pamahalaan, yung build, build, build will generate employment. Magkakaroon ng parang ripple effect on the economy. Hindi mo nakikita yon? Ah, Kasi hindi yun totoo, Sir Melo. Kung titignan natin itong unang 4 na taon ng Duterte administration, lumaki yung gasto sa build, build, build. In absolute terms and also as a share of GDP. Pero yung construction work na assume natin pinakamalaking direct impact ng build, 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 actually humihina pa. Mas mahina ang average annual construction job generation sa nakarang 3-4 taon ng build, build, build kasi dun sa previous 3 to 4 years under the Aquino administration. Really? Paano Nakakagulat. nangyari yon? Um, well, kasi una, assume natin na gagastos ng halimbawa 100 billion pesos para isang build, build, build project. Lalo yung mga big ticket. Tanungin natin, magkano dyan sa 100 billion pesos ang gagastusin sa Pilipinas? Malaking bahagi,
pinambibili ng imported na materyales, kagamitan, makinarya, kontraktor. So kahit na parang nakakasindak, wow, dagdang bilyong piso para sa infrastructure. Yung pinakamalaking build project for 2021, yung Mega Manila Subway, parang 58, 59 billion pesos yon. Ilang beses na namin tinanong sa Department of Transport, ano yung budget sa 59 billion pesos na yan? Magkano dyan ang gagastos ng Pilipinas para sa mag-hire ng manggagawa for the multiplier effect no, ng job creation? At magkano yung pambibili mo ng driller or yung mga, all the mga specialized materials and Equipment. equipment? Aha. Wala kami nakuhang sagot. So sa amin, it's so straightforward in a stylized way, no? Kung meron kang 58 billion pesos, ano mas may multiplier effect? 58 billion pesos para magpagawa ng Mega Manila Subway na malaking bahagi ay mapupunta sa mga Japanese contractors, or the same 58 billion pesos ibigay mo sa ordinaryong pamilyang Pilipino na gagastusin sa kanilang komunidad para sa kanilang kagalingan at buong buo sa local economy. Sa amin, sobrang common sense lang yon, mas makikinabang in terms of yung multiplier stimulus effect, and more importantly, mas makakatulong sa karaniwang pamilyang Pilipino mabigyan ng 58 billion pesos dagdag na pera sa kanilang bulsa para pambili ng nagmamahal na pagkain ngayon. So para sa amin, yung ganong klaseng attitude ng economic managers na yung hindi totoong myth, yung hindi totoong argumento na build has the biggest multiplier effect. Sir Ah, Melo, next time makasama niyo economic managers, humingi kayo ng study nila para sa patunayan yon. Garantisado, walang ganong klaseng study. At kung meron, gawa-gawa yung conclusions yun. Kasi hindi totoo yung overgeneralization na build has the biggest multiplier effect. Nagka-capitalize lang sila dun sa pag-iisip ng mga tao na malaking gastos ay malaking multiplier effect. Hindi yung totoo. aha. Yun ang madalas ko marinig kay Secretary Sonny Dominguez ng Department of Finance. May multiplier effect yung build. Pero what you're saying is, mapupunta yan sa contractors, mapupunta yan sa equipment na chances are mula doon sa mga bansang pinagkautangan natin. Right? Oo, exactly po. Good point yun. Kaya nga tayo pinapakutangan ng Japan, para actually mabalik sa kanilang mga kumpanya, mabalik sa kanilang mga manggagawa, mabalik sa kanilang ekonomiya, yung pautang na yon. Tapos, siguro qualify din. Hindi naman sa zero multiplier. Ang point lang dalawa. Mas malaking multiplier effect, ilagay mo sa bulsa ng pamilyang Pilipino yan kasi gagagastos niyan completely sa Pilipinas. So, Mhm. yung multiplier effect niyan, immediately, nandyan talaga sa immediate consumption. Pero ikalawa din, priorities eh. Parang nagugutom yung Pilipino ngayon. So yung mga pinapangakong pakinabang ng mga build projects na baka mag-materialize in 5 years or 10 years time pa kapag nag-pick up na yung global economy, pag nag-pick up yung Philippine economy, siguro kailangan ng konting, ano to, anong term ng mga religious, maging mas discerning, kailangan ng konting discernment. Kasi Aha. yung immediate tulong na mabibigyan mo sa Pilipino ngayon, bakit mo hindi yung binibigay kung kaya mo naman in exchange for itong grandiosong pangarap 5 years, 10 years down the line. So para sa amin, maliban sa yung multiplier effect ng immediate spending sa pamilyang Pilipino ngayon, usapin ng ano yung mas urgent na priority. And mas urgent, clearly, yung social priority ngayon ay harapin yung walang kapantay na bilang ng nagugutom ngayon sa Pilipinas, walang kapantay na bilang ng walang trabaho, at walang kapantay na bilang ng pagbagsak ng kita, even ng mga may trabaho. I think natawa nga ako, na-read namin yung, um, nabasa namin yung press release ng economic managers yung lumabas yung January labor force figure. Ito yung Sabi nila, pagsusuri sa labor force, no? oo, parang tuwan-tuwa daw sila na from 39.8 million jobs nung October, nasa 41.2 million ngayon. Pero hindi sila sinasabi. Hindi nila sinasabi na bawasan ng almost 1 million ang full-time work sa parehong panahon na yon. 917,000 na wala sa full-time work. Ang talagang lumobo, part-time work, parang 2.5 million ang bilan ng part-time work na dumating. At anong problema sa part-time work? Irregular na trabaho, walang benepisyo, Wala social mababang kita, security yan eh. walang social security. At yun lamang yun sa mga increase na yan. Hindi pa kasama dyan yung iba pang dati nang nasa full-time work na baka nag-shift to part-time work. So medyo
may parang cherry picking din sa data for their purposes. And I think that's unfair and that's unbecoming of the economic managers na i-manage ang ekonomiya from a financial standpoint of credit worthiness and deficit and debt control, not from a development framework na ano ba yung kailangan ng walang trabaho, ano bang kailangan ng walang kita, ano bang kailangan ng gugutom na pamilyang Pilipino. Para sa Mhm. amin, it's so basic. Yung economy para sa tao. Kung yung Okay. nakikinabang yung tao, may problema sa economics na. Okay. I do recall meron kaming Tuesday Club, bagaman na nawala na yung Tuesday Club dahil lang sa virus 'no, hindi na kami nagkita-kita. Kung magkita man virtual. Natanong ko yung isang kaibigan namin. Sabi ko kay Peter, isang periodista, sabi ko, "Peter, anong tingin mo dun sa credit rating? Maganda yung credit rating ng Pilipinas." Sabi niya, "It means nothing." Sabi ko, "Bakit?" Yung credit rating, ibig sabihin nun, maayos kang magbayad ng utang. Kaya maganda yung credit rating mo. Pero hindi yun nangangahulugan na magtatagumpay yung programa mo para sa ekonomiya. Magaling kang mangutang, magaling kang magbayad, pero hindi yon gasinong pakikinabangan dahil sa mababa man yung interest doon sa uutangin mo, lalo kang mababaon sa pagkakautang. Yun ang pagkaka-explain niya sa akin. I don't know whether it's as simple as Ah, that. actually, it is. Pero may 2 points may madadagdag dyan. Una, yung, yung credit ratings, right now, ang baba ng interest rates globally. Kasi nga, matumal na ekonomiya, So marami walang kang malang pagkakitaan. nangungutang. So talagang mababa. Actually, Okay. oo. So actually, yung difference between an investment grade credit rating tsaka yung below investment grade, baka ilang fractions lamang of a percentage point. So kumbaga, napaka-minor na ang pakinabang from having good credit ratings ngayon. Ang problema nga ngayon, naging negative interest rates minsan sa ibang bansa kasi mas mabilis ang inflation kaysa dun sa 0.1 or less than 1% interest rate nila. So, at kung ang mundo ay interest rates na maybe 10% yung normal, ang laking bagay ng good credit ratings kasi malaking matitipid mo. Pero at the sobrang ultra low credit ratings ngayon, interest rates ngayon, kung may pakinabang sa credit ratings, sobrang marginal na. Pero secondly, tanungin din natin kung sino makikinabang sa credit ratings na yon. Right now, halimbawa sa Pilipinas, marami sa mga MSMEs natin, despite super babang interest rates, hindi sila nag-uutang. Bakit? Kasi nakita nila, um, nag, nag, walang katapusan ng lockdown natin, nagko-curfew, dumadaming cases ng COVID. So, syempre wala silang kumpiyansa umutang. So, Mhm. despite all the credit rating improvements, despite all the monetary measures ng Bangko Sentral at ng Department of Finance para maging awash with credit yung ekonomiya, hindi pa rin sila umuutang kasi alanganin sila. At yung mga MSMEs, ano yan eh, kumbaga yung business horizon nila baka 1-2 years mahaba na. So, as a point of fact, nakikusap na kami sa DTI kanina at Small Business Corporation, despite yung sobrang low interest rates, ilang libo lamang umuutang sa kanila. Parang hindi lalampas ng 30,000-40,000 pesos ang umutang since the middle of last year na MSMEs. That's nothing compared to the 1 million formal MSMEs natin, then maybe 6 million formally informal MSMEs. So mga So, 30,000 lang ang mangutang? nagulat kami, yung Small Business Corporation, sinabi under Bayanihan 2, 9,050 or 9,070 lamang ang umutang under under Bayanihan 1, sa reports ng presidente sa Kongreso, nasa about not more than malaki na yung 28,000 na umutang under the reports to Congress. So basically lang konti. Pero ito yung medyo nakakagulat minsan, ang main na makikinabang sa ganong klaseng low interest rates and low credit and good credit ratings, actually mga conglomerates natin na cash rich na. Kasi ito yung mga kumpanya na because they're so big at they will easily ride out this pandemic and the lockdowns and the Mhm. economic collapse, bigla silang nagkaroon ng easy cash for their big projects. Kumbaga, hindi nakasabay yung mga MSMEs, but those with mga multi-billion peso projects, they're cash rich to begin with. Nakamura pa sila ngayon to borrow for their big projects na magmamanifest. They can wait. They can afford to wait 3 to 5 years bago kumita dyan. So parang yun na napaka-ironic. Mahaba Um, ang PC nila.
kayang-kaya nila yun. Tapos yun ang super nakakalungkot, yung pinakanangangailangan, sila pa yung naiiwan, yung pinaka-stable na masu-survive 'to kahit walang suporta ng gobyerno, lalo pa silang yumaman, lalo pang lumaki ang negosyo nila, lalo pang lumaki ang kapangyarihan nila, impluwensiya nila sa ekonomiya and probably in politics sa ating bansa. So yung gap na yun talaga, I think should be grating for anyone na concerned about Yeah. economics, eh. There's Maybe something lang wrong with the poor and middle class being left uh behind and the rich getting even richer. Yeah. Sana may binanggit ka tungkol dun sa report ng Bangko Sentral. If I recall, years ago, nung BC era, before COVID, ang sinasabi nila, Natawa ako sige. tama, BC, no? Before COVID. Ang sabi, mga 60% ng nagbabangko sa Pilipinas ay less than 5,000 lang ang pera Hmm, sa bangko. So, ibig sabihin nun, hmm, kung ilang milyon yung may deposito sa bangko, hamak na mas malaki yung 5,000 lamang pababa ang deposito. hmm. Okay? So, kung yun na-wipe out pa, ano ang natitira? Pang ATM na lang, ganon? Um, Again, nag-rely kami dun sa survey na nilulunsad quarterly ng Bangko Sentral. May dalawa silang categories ng savings. Pinakamalaki ay savings in the bank, tsaka savings in general. Siguro baka nasa aparador o kaya baka nasa mga not the formal banking system. Yung naulat nila na 1 in 4 Filipino families lamang ang may savings as of the fourth quarter of 2020 yon. So, ibig sabihin, out of more or less 25 million Filipino families, mga 6 na milyon lamang ang may ipon. Doon sa 6 na milyon na yon, yung nabanggit niyo po na may savings sa bangko, nasa about 3/4 lamang noon. Sabihin mo, baka kung 6 million yung may natitira pang savings, 2/3, mga 3/4 noon, it's about maybe 3.5 to 4 million. Yun lamang may bank account na may inabanggit nyo nga na ganun kaliit yung mismong deposits nila. So ano Mm. talaga, kaya para sa amin, hindi naman kinuha from nowhere yung number na 18 million do sa Bayanihan 1. I think alam naman ng gobyerno gaano karaming Pilipinong mahirap at mababang kita at vulnerable. So I think may logic naman kung bakit 18 million yung ginawang um, uh, baseline for Bayanihan 1. Pero kung maalala natin, alam ng gobyerno ito din ang problema, nilaki niya to about 22.5 million yata a few months later eh. Because ito talaga yung kasing poverty line, Sir Melo, talagang absurd talaga siya eh. Yung 71 pesos per person per day, sobrang meaningless talaga yung poverty line na yan. Parang Aha. kukunin actually para sa Baka yung 71 pesos na yun, kulang pa sa isang kahang sigarilyo. kung mag-yosi, kung kaya niyo po mag-yosi. Yun na Opo. nga dahil ako, nagtanong ako nung minsan, magkano ba sigarilyo ngayon? Ganito ho, napakamahal na pala. Paano ho yung sin tax? So, sabi ko, gano'n. Buti na lang hindi na ako nagsisigarilyo. Pero can you imagine, there was a time na yung pamantayan kung may extra income ang tao, kung malakas ang benta ng sigarilyo at malakas ang benta ng beer. I Ah, don't know kung pamantayan pa yun ngayon. well, siyempre ako, dahil paminsan-minsan nag-yosi din ako, umiinom ako. Ako, I think ano rin, ayoko maging judgmental. Kasi kung usapin ng mental health and well-being, hindi seryoso eh. I Yeah. mean, for some people talaga, baka bili ka kahit tingilan ng sigarilyo. That's part of, not judgmental. That's part of your routine na, di ba? So, Uh-huh. I think medyo absolute to say na kung meron kang pambili ng sigarilyo, hindi ka na mahirap. I think may surplus ka na. Tingin ko, as a former chain smoker, baka hindi naman absolute na gano'n. Okay. Ako, I do recall, I spent a lot on cigarettes on a per day basis. Kaya nung tinanong ako ng doktor, nakakailang sticks ka? Sabi ko, hindi yung sticks, pakete. Kaha. Sabi niya, ay, mabigat. So, anyway, that's water under the bridge. Kaya lang, kung ganun kamahal ang sigarilyo ngayon, I wouldn't be able to afford even a pack of cigarettes dahilan sa una, may singil na yun sa katawan ng tao. At the same time, gastos pa rin. Bagaman kung iipunin mo yung dapat ginastos mo sa pagsisigarilyo, hindi ka rin makakabili ng bahay. Dahilan sa yung maiipon mo ron, masi-save mo for the day,
magagastos mo rin sa ibang paraan, right? Oo naman. Di ba? Ah, pero ako Sir Bel, like I said, I think may basic logic naman yung syntaxes, 'di ba? Na Yeah. tama naman actually na you charge higher para dun sa mga unhealthy na mga bagay. Ang mas issue siguro namin dun, ba't inuuna yung pagsisingil sa mga little vices ng mga mahirap at middle class, pero hinahayaan mong maipon yung pondo ng mga mayayaman. At sa amin, isang striking case in point diyan, um, among the biggest beneficiaries ng build, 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 actually mga real estate developers, di ba? Theoretically, without doing anything, if it just so happened na yung commercial property mo, real estate property mo ay malapit sa bagong ginawang train station, LRT, MRT man yan, or Mega Manila Subway, or malapit sa kalsada tulay, without doing anything, yung property values mo lalaki ng 3 to 4 times. At may nakita kaming estimates by the DOTR, sometimes 10 to 15 times. So ano yan, Really? overnight yan halos. Amazing talaga yan, Sir Melo. So parang kung isipin mo ngayon, kung biglang lumaki yung halaga ng iyong commercial real estate property because of a public infrastructure project, parang it makes sense, may windfall tax dapat yung gobyerno doon. Kasi basically, they've subsidized yung increase sa wealth mo. But walang ganong klase mechanism yung government. So para sa amin, may parang, well, depending your point of view, no? Sa amin, it's a vicious cycle na those who get rich keep getting richer with public subsidies and infrastructure. Syempre, for those getting rich, it's a virtuous cycle Yeah. na they can lobby their senators and their congressmen, or they might actually be senators, congressmen themselves, to make sure na may infrastructure project na dadaan sa kanilang proyekto, and then it's a virtuous circle for them. Siyempre, lulobo Yeah. yung accumulated wealth nila. So Yeah. sa amin, as an example lang, in principle, we should tax talaga yung mga yung paninigarilyo, pag-iinom. But I think before doing that, which burdens the poor middle class more, parang pahirapan natin ng konti yung mga may kaya naman to pay a higher tax. Lalo na't naiipon na naman yung pondo in their pockets. I do remember, merong isang palabas sa television nung araw, yung 6 o'clock news, if you recall. Ah, 80s pa meron yan, Sir Melo. uh, well, matanda na tayo anyway. Naalala ko pa yan. Naalala ko 'yun at 'yun ang paboritong palabas ng aming anak na si JP. Tuwang-tuwa siya ro'n sa palabas na 'yun. Merong isang nasa cast na ang sabi niya, "Welcome to the Philippines, where there are only two problems. The rich worrying of their wealth and the poor worrying of their poverty." So most likely it's still the same until today, right? Oo nga, it's actually, sa akin nga, it's getting worse eh. If you have, kung yung mga pinapatupad ng mga policies, actually lower the taxes paid by the rich, but increase taxes paid on the poor, yung nabanggit nyo na situation sa 6 o'clock news ng 70s, 80s, it's getting worse eh. Kasi Late 80s 'yun eh. late 80s, di ba? So Oo. nangyari kasi doon, with laws like the train law, na binabaan yung tax na binabayaran ng wealthy families, including a very small portion nga ng middle class natin. Pero ang pampuno dun is higher consumption taxes na may hirap. That's a problem kasi essentially, kumukuha ka ng buwis mula sa mahirap para i-subsidize yung less taxes na binabayad ng mayayaman. Sa train law yon. Yung create law, ganun din actually ginagawa. Hindi totoo actually na MSME is a main beneficiaries ng train law. Most income taxes, about 75%, are paid by large corporations, including foreign corporations. Sila ang biggest beneficiaries of the train law. So if you're a small, micro, small, and medium enterprise na hindi registered, not paying taxes, which is like 80% ng MSME sa Pilipinas, wala kang pakinabang actually dun sa create law. Mhm. Pero as a consumer, you're paying all the taxes na pinato ng train law, and also as a producer, you're not benefiting from any fiscal incentives or programs ng government because wala, hindi kayo registered. Ayun ang masaklap. Anyway, batiin ko nga pala si Boboy San Pablo, nanonood mula sa Tabaco, Albay. Tapos si Rudy Liosala, isang kagawad ng Kamalig, Albay, nanonood rin sa atin. At si Rosie Cantara, nanonood from Jeddah, Saudi Arabia. Pero let me ask you, Sunny, very minimal yung pagbaba ng foreign remittances, according to the Bangko Sentral report. And to which factors would you attribute it na more than 300 or 400,000
Filipino workers have been repatriated. Ano nangyari? Um, ang isang difficulty sa pag-analyze ng remittance data is yung tinatawag na sistema ng correspondent banks. Yung pag-report natin ng remittances, kung sinasabi from the US, it may not necessarily be from the US. Bakit might be someone from Mexico na dinaan through a correspondent bank sa US, nalalabas sa records ng Bangko Sentral coming from the US. Pero setting aside yung ganong klaseng technical problem, may napansin kami, Sir Melo, dun sa remittances eh. About 1% lang yata yung contraction sa remittances nitong 2020, which is siyempre welcome kasi ibig sabihin, kahit pa paano yung OFW families may natanggap pa. Pero may isa kaming hypothesis doon. Napansin namin, lumaki yung remittances from the US. Actually, in most jurisdictions, lumiit yung remittances, pero lumaki by about $400 to $500 million additional from the US. At among all the mga jurisdictions nagpapadala, syempre about one-third to one-half comes from the US eh. So Mhm. ang tingin namin doon, because nga doon sa tindi ng problem sa Pilipinas, at because of yung very strong family ties pa rin ng maraming migrant Filipinos in the US sa kanilang families dito, I think strong possibility para malagpasan yung bagsak ng kita for 2020, mukhang nagpadala sila ng Mas additional marami. support. Oo, Oo. kasi striking talaga yon yung 400 to 500 million na additional from the US eh. Ang tingin namin maganda bantayan, will this continue in 2021? Kasi nga, like you said, marami ng OFWs ay bumalik na. By the DOLE's last count as of December, over 600,000 na nag-apply ng distressed OFWs for assistance. Yeah. Tapos lumiit pa yung deployment natin ng OFWs last year by 60%. Ibig sabihin, at the present now, there are less overseas Filipinos working abroad with able to send back less remittances. So sa amin, magandang pantayan kasi chances are in most jurisdictions, lilit uli ang remittances for 2021. At ang question, yung mga nagpadala galing sa US, matutuloy pa ba rin nila yung pagpapadala ng ganyan? Because things are also bad din naman sa US eh. Yeah, oo. Mayroon nga akong report na natanggap na yung Asian Americans are being subjected to harassment these days. Oo nga. No less than somebody from the foreign affairs na naka-assign doon sa Amerika ang nagsabi na mayroong increase ng harassment sa mga Asian Americans. At isang dating correspondent na nasa FOCAP, na nasa Amerika ngayon, ang sabi sa akin, yun daw, Black Lives Matter. Pag hindi ka sumama sa kanila, mahaharas ka. Kung hindi Yun ka ang sumama, sitwasyon. Yun kung ang hindi sinasabi sa sumama, akin. Oh. Anyway, meron ding pagsusuri na baka yung mga pera ng mga Pilipino mula sa Middle East, ang bangko nasa Amerika. Kaya ganun din kalaki yung remittances. Although hindi maitatanggi na significant din yung remittances from the Middle East. Di ba? So, yun ang sitwasyon siguro. No? Pero ang issue nga, will they be able to send the same amount this year? Right? oo nga, sa amin si Melo, yung two things talaga working against that is one, yung record number ng distressed OFWs na umuwi last year, and also yung record drop sa bagong deployments last year. So yung 60% drop, that's no joke talaga eh. So kumbaga, I think maganda rin subaybayan to what extent yung ma-maintain or sana hindi, magko-contract yung remittances as 2021 proceeds. But again, that's something na makita natin well, as the months Okay. go by. Although, isang point of concern dun syempre, I think even the UN and the World Bank in separate reports, ang estimate nila, may konting rebound, ganyan naman ang crisis, may konting rebound sa 2021, pero hihina uli in 2022. So kumbaga the problem I think important sa atin, not just to look at yung economic indicators for 2021, kasi baka rebound lang yan from the harsh lockdowns last Mhm. year, kundi how will things, anong trajectory sa 2022? Okay. I have to ask you this because it appears that foreign currency or foreign remittances flood the economy. Pero ang problema, bagsak yung ekonomiya mo, pero malakas yung piso.
to the detriment ng mga nagpapadala ng dollars dito sa Pilipinas dahil lang sa ngayon, kung di ako nagkakamali, 48 pesos plus lang to a dollar while it was 50 some time ago. BC days, no? Before COVID. So, malakas yung piso, bagsak ang dolyar. Paano ngayon yun? Paano natin paliliwanag? Ah, well, siyempre unang pinakamahalaga at sine-stress namin 'to palagi, hindi porke malakas ang piso ay ibig sabihin nangangahulugan na malakas ang ekonomiya. Actually right now nga malakas ang piso kasi mahina ang ekonomiya. Dahil bagsak ang ating exports, bagsak yung imports na ginagamit para sa exports na yon. At actually, bagsak yung consumption sa atin kasi nga walang pambili, yung yung maraming Pilipino, bumagsak talaga yung exports. So yun ang ating main reason kung bakit parang lumalakas ang ating ekonomiya is because super humina exports natin. So it's Yung actually a sign of exports. economic weakness. Oo, it's a sign of economic weakness na we're not importing enough as much now as before. So yun ang reason sa paglakas nga ng currency natin. So parang siyempre ang palaging babantayan naman natin diyan is of course may immediate impact nga dun sa OFWs yung pag convert Mm. nila ng kanilang pera. Pero ang mas siguro long term point of concern sa atin yung pagbagsak ng imports because of lower consumption, will that continue? Kasi kung mag-continue, ibig sabihin, kasi wala pa rin trabaho, wala pa rin kita yung mga Pilipino, kaya mababa pa rin ang consumption nila. So, actually yan, point of warning na sa atin yon. Pero ikalawa, kung yung mismo mga negosyo na for the longest time, nag import kasi nga wala tayong sailing industriya, nag import ng kanilang um, raw materials, inputs, kung mananatiling mahina, matumal ang imports na yan, it also goes to show, mahina ang production natin. At kung mahina ang production, mahina ang trabaho, mahina ang kita, at mahina uli yung consumption. So, hindi actually dapat ikatuwa yung sobrang laking foreign exchange reserves. That only goes to show we're not importing enough because nga of ganong klaseng underlying conditions. Pero again po, yun yung gusto namin i-raise. If you ask economic managers, tuwang-tuwa sila sa malaking foreign exchange reserves. Nga. Not because it means a strong economy, but because it means hindi mamomroblema yung foreign creditors sa kukuha ng forex pambayad sa kanila. At sa amin, at the current context, hindi ng primary ikatutuwa mo na may pambayad ka ng utang. Ang dapat primary concern natin, saan ba yung produksyon, saan ba yung trabaho, saan yung kita, saan yung pagkonsumo ng ordinaryong Pilipino. Sunny, I have to ask you this. Nakita ba yung diminishing impact ng nagaganap ngayon sa purchasing power ng Filipino family? Ah, I think the NEDA po itself reported nung nilabas yung fourth quarter figures na 24 million Filipinos ang nagugutom. I think sobrang important yon kasi the fact na dumami yung nagugutom at pagkain ng unang bibili ng karaniwang pamilyang Pilipino eh. So the fact na dumami yung nagugutom from about I think 19 million lamang in 2019 to 24 million in 2020. That goes to show sobrang bagsak ang purchasing power ng mga Pilipino na they can't even afford to buy yung pinaka first line of necessity na pagkain. And I think that's a sign of well, syempre yung collapsing jobs market natin. But sa amin, it's a sign of yung worsening welfare. Parang yung nabanggit mo nga kanina na taxi driver na ngayon. I'm sure kung tinanong nyo kung kumusta ang pagkain nila sa pamilya, apektado yan compared to a year before. Yeah, oo. So, Tapos, sabi nga niyan, panalangin na lang niya, wag lang may magkakasakit. mm-mm. Dahilan sa 'pag may nagkasakit, tapos na istorya. Ang hindi ko ngayon makita, ano yung nakikita mong sitwasyon kung hirap ang tao, hindi kaya mauwi ito sa civil unrest? Ah, well, sa amin actually, again, hindi naman sa nagko-conspiracy theory kami, no? Kami kino-connect namin sa ibon itong alam ng gobyerno na lumalala at naiipon yung galit ng mga Pilipino sa lagay nila ngayon after 1 year of the pandemic. Kino-connect namin yan dun sa pag-crackdown sa mga aktivista, sa civil society, sa nagpoprotesta.
So parang it's a way to arrest yung expression ng galit na yun. Kasi may mahabang tradisyon ng Pilipinas na kung nagagalit, bumubuhos sa kalsada, eh. Pero kung yung Mm. mga nag-organize ng pagbuhos sa kalsada ay, inaaresto, kinukulong, pinapatay o tinatakot, it's a way to ano, eh, to again, mitigate yung unrest na yan. Kasi nga, Mhm. siyempre yung makinarya para lumabas sila sa kalsada ay napipilayan. Mhm. So, parang nakikita na rin na kung merong unrest, it will be favorable for the state to declare what it has to declare, like state of emergency. Um, well, right now sa amin nga yun ang medyo worrying, eh. Hindi naman siya nade-declare ng martial law or ganyang klaseng humihingi ng police powers, pero sa pamamagitan ng pag-e-enforce ng sinasabi nilang, National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, sasabihin lang sa nag-iingay communist terrorist group 'yan at biglang nabigyan ng katwiran yung mga quest na mag-issue ng arrest warrant or search warrant. Tapos na ayun, napipilayan sila. So, sa amin, yun siguro ang kailangan ma-correct lalo na sa mga tulad natin na dumaan somehow through martial law. Um, may undeclared martial law na nagaganap ngayon, and I think to have so many judges and lawyers killed in the Mhm. last few years, sa amin yun ang nagpapakita na yung paglala ng rule by law sa atin, eh. So idagdag mo nga diyan yung pag-rationalize ng panghuhuli, pang-aresto, pagpatay sa mga, dissenters. Then you put in place nga this fear of using the legal system. Kasi maraming natakot na judges diyan and even mga lawyers, na hindi mo ma-enforce yung batas ng tama. Actually, yun nga, it's not too extreme to call it undeclared martial law if you have the security forces able to act with impunity. At syempre yung track record na yan, Sir Melo, nag-start with the drug war, lumala lang ngayon with the, on top of the drug war, meron silang war on terrorists. Mhm. So, parang sa panayam natin ngayon, Sunny, you don't see some light at the end of the tunnel, but what you see is light coming from an upcoming train. Ganun ba yun? Ah, well, hindi naman. Sir Melo, syempre yung ibon, isa kami dun sa pinupuruhan ng ano, ng AFP, ng Administration Propaganda Machinery. Pero para sa amin, natutuwa kami in the sense na marami nag-express support sa amin, whether through social media or magte-text or mag-message or may activity kami, very encouraging. At para sa amin, yun ang pinaka-insight namin, eh. Itong panahon ng pandemya ng 2020, sobrang controlled ng administration yung information environment, whether in social media, pananakot sa mass media, or yung through sheer bluster ng kanilang mga spokespersons na hindi nagsasabi na masyadong totoo. Pero natutuwa kami, despite all that, meron pa rin Pilipino nag-iisip. Yun nga, may discernment pa rin dun sa mga bagay-bagay. And as long as yung parang you hold your ground, you feed information, tingin namin yan ang bright lights of hope para sa atin. It's not Okay. necessarily to end the Duterte administration now. It's something na pwede pang hawakan coming into the May 2022 elections. Okay. You mentioned May 2022 elections. Yung kayang gastusan sa eleksyon would be enough to perk the economy. Ah, hindi talaga, Sir Melo. I know, you know, right now, yung budget for the national government is a smaller increase than last year. Nasa about, I think, 10% lamang ang yung budget increase this year. Hindi malayo isipin na the next budget will be an even smaller increase kasi nga obsessed nga sa creditworthiness and controlling deficits in government. So if 2022 will see an even smaller budget increase compared to this year and last year, yung election spending in itself will be against a backdrop of smaller government spending and yun nga, an economy na hindi pa nag-recover. So, erratic talaga yung election boost na yan in a normal time. Pero I think with the pandemic, economic collapse, and undeclared austerity, it's going to be even less effective. Okay. What should be foremost in the agenda of people dreaming of becoming president of the Republic of the Philippines? Ah.
sana iwasto yung mga pagkakamali ng current administration, Sir Melo. Tingin namin sana may mag-galvanize dun sa political leaders natin to realize na the government has a responsibility to take control of the country, the economy, and run it for the interest of the people. So para sa amin, we're still hopeful na that kind of leader in the next few months, kasi malapit na tayo pumasok sa election season, hopeful pa rin kami na may ganong klaseng leader na may tapang tumindig, declare all the problems to the Duterte administration's policies, and declare iwawasto namin ito. And I think, yun nga, yung bright hope namin dyan is may enough people naman na discerning. Mm. Marami talaga na unfortunately ay tingin namin naluloko unfortunately because of nga yung propaganda machine ng government. Pero tingin namin there is a critical mass na willing to stand for the truth and actually push that truth talaga among the electorate. Yeah, if I recall, before the 1992 elections, tinanong ko yung isang presidential aspirant. Ang sabi ko, what if hindi ikaw yung i-endorse na kandidato? Ano ang impact nito? Sabi niya, Melo, it's easily worth ₱1 billion. Sabi ko, bakit? Una, karamihan ng civil servants would prefer the status quo. So, bakit ako boboto sa hindi inendorso nung nakaupo, samantalang walang katiyakan kung mai-empleyo pa ako, number one. Number two, yung psyche na kung may magandang nagawa yung paalis, baka mapakinabangan nung anointed. Number three, sabi niya, yung makasakay ka sa sasakyan ng gobyerno, hindi ka naaarkila ng sasakyan. So pag kinwantify mo yan, that's roughly ₱1 billion. Kung hindi ka i-endorse, you have to add ₱1 billion to your budget to recover. Yung ganun ba? Anong tingin mo? Well, una, tingin namin yung usapin ng ah, government employees ay mag-aano sa status quo. Siguro dun sa mga sa immediate circle ng political appointees baka gano'n. Pero may roughly, depende kung anong gagamitin na data set, no? Yung civil service reports about 1.8 to 1.9 million government employees. Pero about 1.2 to 1.3 dun ay permanent na naman eh. So kumbaga, yung mga nakatali sa political appointees is actually just maybe yung balance niya maybe 400,000-500,000. Mm. Marami rin yun, pero maraming regular government employees na. The figure goes higher kung count natin yung ni-report na labor force survey na halos 3.5 million ng government employees. Okay. So tingin namin, maraming government employees, actually, sila dapat ang malaya magsalita eh. Lalo na kung nakita nila how things haven't changed. At marami kami kusap ng government employees. Actually, nagulat kami. Ganun thinking namin dati. If you're in government, exposed ka dun sa propaganda ng administration, etc. Actually, nagulat ako. On the contrary, alam nila yung hindi totoo sa propaganda ng government. Kasi nakita nila anong galaw ng appointees ng administration, nakita nila yung pagpapantil ng corruption, yung the same system ng mga yung patronage na nagaganap. Actually, sa amin, eye-opener din yun eh, na not to look down or not to sort of homogenize yung government employees. At marami sa kanila nalaman na share din talaga yung naging problems sa the current administration. So I think mas discerning actually government employees and a big chunk actually is in a position to vote freely dun Mhm. sa dun sa elections. Pero in terms of money, actually yan ang big testing namin for 2022 eh compared to previous elections. Nag-accelerate syempre the last few elections yung importance ng mass media and social media. Pero I think kung may isang pinatunayan yung Duterte win, not using the traditional bottom-up approach, di ba, from all the organizing and the machinery, parang we have a relatively empowered voting population ngayon that is relatively more influenced by mass media and social media, which is actually very expensive now. And I think yung labanan ay will be in that realm for basically the sweep or spontaneous votes compared sa nakaraan. It's more expensive now to win basically. And I think any political operator will say naman, yung dati na
3 to 4 billion for a credible presidential campaign. Mhm. Siyempre, mga nakausap kami, sinasabi, kulang mo na yan. You have to double that in May 2022. And I think it's believable, lalo na it's a war for space eh. You're campaigning for limited space. Di ba, yan ang nature ng mass media and social media. You're essentially fighting for that space. So yung may maraming resources, mas makaka-claim siya ng space, mas promote niya yung sarili niya. So nakakalungkot din actually na hindi hindi democratizing ang mass media and social media. If Yeah, anything, it favors the rich even more. yeah. Kaya ko na naitanong 'yan sapagkat merong mga kandidato na wala namang sinabi, sumayaw lang pero nanalo. So what does that make of the Filipino voters? Um, I think I think the Filipino voters haven't changed. We still process pa rin yung information na nakuha natin. Ang nagbago kung saan nanggagaling impormasyon eh. Di ba, dumadami ng cellphone ngayon. Mas mura na yung streaming. Of course, compared to 20 years ago, mas marami ng TV kaysa radyo ngayon sa mga bahay. So, syempre, if politics is a numbers game, sumabay din yung politicians doon. And ako personally, again, ayoko maging cynical. Hindi ako na-subscribe din sa sinasabi ilang mga middle class na naging bobo yung Filipino voters. Ako hindi eh. Ako tingin ko nangyari pa, naging mas manipulative at mas mahusay yung control ng information ng mga tumatakbo. So kumbaga mas namamanipulate nila yung voters ngayon because of yung control over yung information environment na yun. And of course, yun ang worry. The information war is a war of resources. Hindi kasalanan ng botante yung pagpili depende din sa perception na nilikha sa utak nila. Yeah. Do'n sa naganap sa Palawan, anong nakita mo? Hmm. Natuwa kami do'n kasi siyempre from the very start, alam mo it's a patronage scheme eh. So I think the fact na may enough pushback against that, again, sana nagmula sa discernment. Sana people saw through the political agenda of those pushing for that. At kung gano'n nga yung naging takbo do'n, again, points for optimism. Ako, ang feeling namin, I mean, kami sa IBON, siyempre engage kami palagi sa mga issues, lalo na sa mass media and social media. Pero ang na-appreciate talaga namin, because grounded din kami sa communities, marami din sa daily work ng demokrasya, pagbubulat, pagpapasya ng mga tao, hindi siya lumalabas sa media eh, pero nangyayari siya. So sa akin, yung pinaka-takeaway ko dun sa nangyari sa Palawan, again, may mga gumalaw talaga diyan ng mga political forces. Pero in the end, yung medyo invisible na pagpapasya ng mga Pilipino, mga Palawenyo, parang umiral pa rin siya. And I think it's that kind of optimism na may mga invisible forces for democracy and individual choice sa ating bansa. That makes me more optimistic. No, that makes me optimistic na may pwedeng mangyari na positibo from the May 2022 election. Okay, very good. Siguro may assignment ako sa'yo. Ay, sige, sige. Sa Miyerkules kasi ang pag-uusapan namin ay pamilya sa politika, politika sa pamilya. Ay, masaya Yaman yun. 'di ba? Yaman din lamang Nanonood ako at niyan, Sir Melo. oo, Miyerkules 'yan, 9:00 ng umaga. Yaman din lamang at meron kayong datos at puwede ninyong ihambing kung saan may political dynasties. Mm. Siguro makikita kung doon ba talamak yung kahirapan. Dahilan sa it could be a factor, you know? At doon din merong problema sa peace and order. Dahilan sa kung ang tao, wala ng nakikitang liwanag, baka nakikita na yung kabila. Pangalawa, it is where, poverty is at worst, where political dynasties lord over. So baka puwede nating matagpi yun para masabi natin o katulad yan sa Camarines Sur, ito yan, ito yan, ito yan. At nandiyan yung poverty rate ng Camarines Sur. Siguro mas klarado yun. Maganda pag-usapan yun. At hihingin ko yung tulong mo ron, Sunny. Mag-ipon kami by tomorrow, Tuesday. Sige ba? Good. By tomorrow evening, mag-ipon All kami. right. Thank you. Anong mensahe mo sa ating mga kababayang nanood sa atin at manonood pa? Well, sa amin simple lang. Pat para sabi niyo nga, nag-umpisa tayo parang medyo madilim. Pero para sa amin, ang palagi namin pinanghahawakan, may magagawa talaga. And especially, may magagawa ang gobyerno.
gaano ka man kalala ang problema ng ating bansa, may sapat na rekurso, otoridad, kapangyarihan ng gobyerno na tulungan ang ordinaryong Pilipino kung gugustuhin niya. Kung hindi siya gumagano ng gano'n, 'di huwag tayong matakot magsalita, huwag tayong matakot na ipahayag sa publiko yung tinig natin. At all the more, huwag tayong matakot na puwersahin ng gobyerno na gampanin ang kanyang responsibilidad sa karaniwang Pilipino. Mhm. At Ma yun nga, invisible yan on a daily basis, itrabaho natin yan, nagkakaroon ng pagbabago. Mabagal nga man lang. Okay. Maraming salamat, Sonny, for your time. Maraming salamat at sa uulitin. Thank you very much. Thank you for Yes, joining me sa ating coffee chat. Thank yes. you. Thank Salamat you sir again. Melo. Thank Salamat you. po. Thank you. Ingat.